katupay. Andito na naman kami mga tupay sa kung saan yung spot na lagi kami ditong binabalik-balikan to ditong spot na to mga tupay. May kamarami. Kasi dito talagang hindi kami binibigo sa spot na to. Yan si Daddy. Oh, good morning Daddy. Good morning. Good morning. Doon naman si Mami sa bandang dulo pa mga tupay. At siyempre mga tupay, ako'y nangungumusta po sa inyong lahat mga tupay. Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo mga tupay, no? At sa mga kapwa ko anglers, kumusta kayong lahat mga tupay? Siguro parang nangalag-kalag yata. Ondas yun dati, di ba? Ondas ngayon mga tupay dahil November 1 tayo ngayon mga tupay. Kaya wala naman kami dadalawin na sa sementeryo mga tupay. Kaya dito kami sa mga tupay sa Bingwitan. Kasi ito lang yung time mga tupay na pwede kaming mamingwit mga tupay. Sa Sabado, Linggo, ganun lang yung time na makapamingwit kami mga tupay. Kaya sa kapwa ko mga angler dyan, shoutout sa inyong lahat mga idol. Si Rochoy, Kabiwas, Master Mike TV, si Friends Paberland. Taga rito lang yan sila mga tupay. Binabalik-balikan din dito yung spot na to, dito sa may barangay Buhayang Bato mga tupay. Siyempre dito din ako parati mga tupay kasi nga lagi kami nakakahuli dito mga tupay. Sapat dati tayo lugi sa ating pamimigwit mga tupay. Ayun, nandito na naman ako mga tupay. At siyempre minsan pa mga tupay ako bumabati sa inyo ng isang ibig at kapayapaan sa ating lahat mga tupay. Sana'y sa magandang kalagayan kayo mga tupay. At siyempre maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay. Yun si Daddy nakahuli na ng isa mga tupay, kasi nakahagis na sa kanyang pamingwit mga tupay. At ako na naman yung susunod, sana'y mayroon din. Meron pa kaya Daddy? Meron pa kayang kakagat? Oo, marami. Marami pa. Sigurado ka. Baka bubukya tayo. Yun, 4 lang kami ngayon dito mga tupay. Walang ibang angler dito mga tupay dahil undas kasi ngayon mga tupay eh. Doon sa kabila mga tupay may ilan-ilan, hindi katulad dati mga tupay na talagang marami. Okay mga tupay, umpisa na natin ang ating pamimingwit at tabayanan na mga tupay kung ganun pa rin ba, makaka-harvest pa rin ba tayo mga tupay. Okay, mag-agis na tayo sa ating pamingwit mga tupay para masubukan natin kung may kakagat. Ay, huli mga tupay, oh. Huli mga tupay. Nakahuli rin. Okay. Mga tupay, oh. Nakakahuli mga tupay. First cut. Good size mga tupay, good size. Tanggalin na natin mga tupay. Good size. First cut. Mga tupay. Malaki ha mga tupay oh. Alright, pangalawa natin huli ito mga tupay. Walang pangalawa. Mga tupay, pangalawang huli. Fish on. Dalawa na tayo mga tupay. Mga tupay. Lakas umatak ha. Hindi na naman mga tupay. Ang lakas mo ha. Liit mo pa naman. Uy. Good size na ito mga tupay eh. Uy, nalaglag. Saan na? Takto lang mga tupay nalaglag. Ano ba naman? Good size ba ito? Maliit pa lang mga tupay, maliit. Pakawalan na ito dati. Ha? Ito? Bigyan natin ito mami mga tupay. Susunadan niya eh. Oh.
mga tupay, maliit mga tupay, kaya kung naganda naman ni Mami, bigyan natin kay Mami mga tupay. Okay mga tupay, tuloy-tuloy yan ang bating bingwitan mga tupay. Nakatalikod pala yung camera natin. Laki pala mga tupay oh. Sabado yan, mga dapat. Puno yan. Wala pa yun ang babangka eh. Kasama ko eh. Oh, Babak. malaki pala. Parang maliit lang. Maliit lang yung ano niya. Galaw. Yun mga tupay, nakakahuli na naman tayo mga tupay. Malapad mga tupay. Oop, yeah. Mga tupay, huli na naman. Okay, good size, good size. Good size mga tupay, good size. Oh. Yan. Good size. Good size. Yeah. Okay. Nasa mahiwaga box na tayong nasa mahiwaga box na siya mga katupay. Huli naman. Ulala. Good size, good size, good size pa rin mga katupay, good size. Good size. Ito. Uy, putik na yan, matatamahan. Nagalaw pa yung camera natin mga kapag. Cancel pa ba? Aha, cancel pa pala. Huli na naman mga katupay. Huli na naman mga katupay. Fish on. Fish on. Nakatamaan yung camera natin. Fish on mga katupay. Fish on. Natin mga katupay. Okay. Pangit naman tayo. Bye. Pangit naman tayo. Simple yan tayo na natin mga kapag ay kakain. Ano ba? Dito wala. Nabagod na siya. Pulahan oh. Pula. Pula na tilapia mga kapag. Ayan. Easy. Ayan o mga kapag. Good size. Good size. Pinakataas. Uy, nakahula din pala sa mga amin. Ayos dali ah, tahimik ka lang ah. Peace on mga Dubai. Yeah. Okay. Uy, pinakbon niya. Pinakbon niya mga Dubai. Uy, malaki pala. Dubai. Uy. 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 Malaki pala. Lala. Malaki mga tupay oh. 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 Sarap hilain. Sarap hilain mga tupay pag malaki. Shout out Johnny Silang. Oh. Uy, laki mga tuboy. Dapat ganito parati yung huli natin oh. Pero hindi talaga makikita mga tupay. Parati yung huli natin. Fish on.
Mga katupay, hapon na naman. Uuwi na naman kami mga katupay dahil hapon na. At ang araw natin ngayon mga katupay ay Sabado. At baka bukas ay riris pa ako mga katupay dahil wala naman gagawin sa bahay mga katupay. Linggo naman din bukas mga katupay. Madilim na talaga mga katupay. At padilim na talaga ang araw mga katupay. Ay papakita ko sa inyo mga katupay yung huli natin. Ayan mga katupay, oh, palubog na yung araw mga katupay. At ito yung huli natin mga katupay. Iyan, oh. May plapla mga katupay, oh. Laki, oh. Aray, buhay pa yan mga katupay. Oh, kalahati sa cooler mga katupay. Salamat sa Diyos mga katupay. May libreng ulam na naman po mga katupay. At siyempre, kung samantala muna tayo maghiwa-hiwalay mga katupay. At kami uwi na naman po ulit mga tupay. At siyempre kita-kita na lang din tayo ulit mga tupay sa susunod kong pag-upload ng video mga tupay. Wala na, hindi na natin mapigilan yung araw at lulubog na talaga. Ayun, nagliligpit na rin sila si daddy at saka si mami. Apat lang kami dito mga tupay. Walang ibang angler dito mga tupay na pumisto, kami lang. Kaya medyo solo ang ano natin ngayon. Spot. May isa pala kanina pero hindi nakakahuli kaya yun, umuwi ng maaga. Pinapal ko pa yung pamingin ko mga tupay. Okay mga tupay, pagkamala muna tayo maghiwalay mga tupay. Okay, bago tayo pagtapos mga tupay, nais ko lang ipabot sa inyo ang kung pasasalamat sa inyong walang sawa pagsuporta mga tupay. Alright mga tupay, Daddy! Bye-bye. Bye-bye mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye-bye.